Alam din mo ito kagad sa kami mo sa orang lang sa Cotabato. Alis ka po mo. Honor sa Mecca. And when I was a child, Ang isang the guest big first. before and when when I was a child, my father would lift me high before I can move on. Talata, ano ha? Alas 11, kami sa eskwela. Okay? Sakit ka sa isimidia. So pagpata sa alas 11, First time, you shot. At Andre, makinista, Minnesota. Triple J and E, Minnesota. Basta nakadibi, hindi masisi. When I'm ashamed. Basta nakadibi, hindi masisi. Andre, makinista, Minnesota. Triple J and E, Minnesota.